guys! It's me, Roselyn. Welcome back to my YouTube channel for today's video. Papunta na po kami sa SIPIT Ulang dito sa Rodriguez, Rizal. Ayan, for the Kayamito po kami. Kuya, isa kang alamat! Ngayon lang lang. Oh my God, ito kasha. Medyo masikip. Grabe yung pawis ko. As in, super tagaktak na. Labasan na yung mga pimples. Sobrang. Diyan ako dumaan. Oh my God. Saan na? Ayan. Grabe yung pimple ko.
1, 2. Dalawang pimples. And then pimple. Ito bago, oh. Pumuputok. Sobrang pulang-pula. Oh, grabe. Lumabas yung pimples ko. Dalawa, oh. Lumabas. Mamaga. Kabila. Wala na sa kabila. 4 minutes to the summit. Guys, pasamit na kami, man. Medyo pa-assault na kami. As you can see, ayan, pa-assault na kami. Ayan, na tayo.